Yay! Cheers! Yay! Pangalawang subo, patatim. Malpas man! Minom! Tama ba yung aking Ilocano? Bahala na kayo. 1, 2, 3, go! Shot! Yo, what's up mga kakwentuhan, mga pamangkin, Tito Ice nyo. Dito naman for another vlog. And andito kami ngayon sa Cabanatuan, Isabela, right? And kung napanood nyo yung previous vlog namin before, na bumili kami ng Maureco, yung suman dito sa Cabanatuan, bumili kami doon sa tindahan na yun, doon. At hindi namin alam, nasa na kayo? Sige na kayo. At hindi namin alam, yung palang binila namin, kamag-anak namin pala, kamag-anak niya o pinsan niya. So ngayon, babalik tayo sa binila namin Maureco para at least alam na namin ngayon na pinsan pala niya, binila namin. Before the reunion, hindi namin alam na kamag-anak pala yun. So ngayon, dahil sa reunion, kakilala namin siya pala ni Ari. Kung panoorin niyo yung previous vlog namin, yung reunion na masaya sa bukid, tara bili tayo ng Maureco. Ito yung Maurecong benta nila. And meron din silang tindang tupig. Tupig ba to? Ito, may mga tupig din silang tinda dito guys. Kung magagawi kayo ng Cabanatuan area, dito lang sa umpisa lang ng part ng mga nagbebenta ng Maurecos, Evelyn Store ang pangalan. So dahil nga nandito kami sa Cabanatuan, na-attend kami ng anniversary nila Uncle. Sila rin yung mga mukhang nakita nyo sa previous video. Sila rin yung mga mukha. Yan o. Hindi nagbago yung mga mukha. Nakita nyo sa reunion sa Morong City. Sila pa rin ang nandito. Basta kainan, dadayuhin. Cabanatuan to. Dinayo namin. Sabi nga nila, malamig ang panahon, kailangan ng pampainit. Ano ba yung pampainit mo dyan, Ate Maan? Pineapple wine. Meron daw ditong pineapple wine. Titikman natin kung ano ba lasa nito. First time, kaya magating yung chan. Pamahiin na mga Ilocano. Pamahiin na mga Ilocano yan. Ilocano walang salawal. Pineapple wine, 1, 2, 3, go, shot! Masarap. Maasim pero masarap. Pineapple wine. Pag minainom na. Baka namin Ay, lasing na to, lasing. Masarap siya. Parang base na. Nangimas daw. Cheers. Base. Parang may lasang sukang basi na may pineapple na matamis na may konting alcohol. Masarap. Masarap guys. Basta yun na yun. Kamo maasim. Basta maasim na masarap na may alak. Basta pampatanggal ng lamig. Ay, tingnan mo, isang shot pala nagtatawa na yan. Ako. Mukhang malakas to ah. Woo, sarap. Ginawa mo ng soft drinks yan. 2595. Ah. 95. Kung saan may kainan, dadayuhin talaga. From San Mateo to Cabanatuan. Bornitan. Bornitan, anong Bornitan? Kainan. Kainan. So yun, anniversary ng aming uncle at saka auntie dito sa Cabanatuan. Nakikikain lang kami ng tanghalian. O di ba, rhyme yun. Nakainom tayo ng konting pineapple wine, masarap. Sarap. Smooth pero Criminal. criminal, smooth criminal. Mga lasing na yung magdadasal. Apo Diyos, ito na kami sa Apo. At kami nga anak mo nga natipon-tipon iti. Yung kami pa nang celebrar iti. Wedding anniversary na ito ang anak mo. Kaya Apo Diyos, kakadi iti mangipatay, imang padakwata. Tapos ito sa Apo Diyos, kipagdang na tayo, dupay yung tao kawin. Kaya My mother. Yay! Cheers! Yay! Hindi lang pagkain ang sentro ng ganitong pagtitipon. Dito rin nagkakaroon ng bonding ang mga kakamag-anak na matagal lang hindi nagkita. Ito na, exciting part! Mangan tayo! Woo! Malpas man! Minom! Tama ba yung aking Ilocano? Bahala na kayo! Kaya kung may time tayo, dalawin natin ang ating mga kamag-anak at punuin ng saya. So after kumain ng marami, mamasyal daw kami sa bukid. May mga gandang tanawin daw dito. Sugod mga taga-Sinamar.
The healthiest lifestyle is to be close to nature. Mga sariwang prutas at gulay at ang kapaligiran na nakaka-relax pagmasdan. Lalo na kung kasama mo ang iyong pamilya at mayroong konting tawanan. Kaya dapat always good vibes tayo. Dahil kung good vibes, good life.